Our top 2. Nasa top 1 is 1, 2, 3. The rest is dito sa top 2, no? Okay, ang atong topic is about ano siya ha? Asa naman siya? Ay, kana siya. Kailang siyahan, no? Kung kailan mo sa iyaha, manindog sa tantanan. Ang pinang-service team, manindog sa tantanan. Familiar man mo, kanang kanta na deep. Kabalo mo, sa mga deep. Kabalo mo, ha? So, dapat maglihog yung karoon ako service team. Nani lyrics, ang lyrics, kay una, who gives the faith for the path of faith? Repeat after me, who gives the faith for the path of faith? Who gives the faith for the path of faith? Who gives the hope for the hope? Who gives the hope for the hope? Pero the ho. Tuloy na rin, ho. Who gives the joy for the joy? Who gives the joy for the joy? And who gives the love for the love? Who gives the love for the love? So, kantahan ko ha, ang who gives the faith for the path of faith? Who gives the hope for the hope? Who gives the joy for the joy? Who gives the love for the love? Tika mo daw, 1, 2, 3, go! Who gives the faith for the path of faith? Who gives the joy for the joy? Hope. Who gives the joy for the joy? Who gives the love for the love? Ang next lyric, who is that man? 1, 2, 3, go. Who is that man? I want to shake his hand, for he lives in me, and he died for you and me. Who is that man? Sabi, who is that man who lives in me? I want to shake his hand, for he lives in me, and he died for you and me. See, from the top. 1, 2, 3, go. Who gives the faith For the path of faith, who gives the hope for the hope? Who gives the joy For the joy, who gives the love for the love? Who is that man? I want to shake his hands, for he lives in me, and he died for you and me. Nana si action. Action na to. Who gives the faith? Duha. Wala mo yung mag-stand na duha. Who gives the faith for the path of faith? Muli yung judanan ha? Dapat lower Jude. 1, 2, 3, go. Who gives the faith for the path of faith? Who gives the hope for the hope? Who gives the joy for the joy? Who gives the love for the love? Who is that man? Shake. I want to shake his hand, for he lives in me, and he died for you and me. Paspasan ang gamay nga, paspasan. From the top, with action. Ready, Stretch gamay. Kailangan pa bring yung whole sayaw. See, 1, faster hand. In 3, 2, 1, go. Who gives the faith for the path of faith? Who gives the hope for the hope? Who gives the joy for the joy? Who gives the love for the love? Who is that man? I want to shake his hands, for he lives in me, and he died for you and me. Go na. Deep. Mga anak, go. Deep.
deep, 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 lower. Deep, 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 deep. Baka kumanta no, lower. Deep, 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 deep. Last one, lower. Deep, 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 deep. Wow, malak pa. At least baka kapitay katanan mo, bala ka manlingkod. Okay, who is that man that we want to shake his hands for? He lives in me, and he died for you and me. So our topic for this afternoon is all about that person that we can see sa atong screen. So our topic is so ano siya? Who is Jesus Christ? So, kisa dahil si Kristo, katong elementary ko, nasa Barinol. High school ko sa Barinol. First 4 years in college, another Catholic school. And then after that, nalisimbahan, may mga katikang simbahan, tabang sa mga lihok sa simbahan. Pero, ang akong huna-huna, kisa si Kristo, katong ang mama niya si Maria, ang iyang papa kasi San Jose, anak, birthday niya December 25. Ang ako mga niya ba kay basic lang. Unya for 14 years, being inside a Catholic school, mura ka kong hibawaan. So ano ko na, noong sa day ko, number 14 years old, mo oras yun in tawon. So, karon, ano ito yun? So, Jesus Christ is the source of our identity as Christians. Kaya kung wala ka sa Kristo, ito matawag na Christians. What if they have pangalan ni Kristo, really Christ? Kasi itawag sa tuwa. Halimbawa, kung nagkanta si Ani, what if ang pangalan ni Yesu Kristo no kay Angelito? So, ang tawag sa tuwa kay Angelicians. Ganahan mo. What if ang tawag ang pangalan ni Yesu Kristo kay masaman, Empoy. Ang tawag sa tuwa, Empoyans. Unsa pa? Tawag sa tuwa kay, ang tawag pangalan niya kay Patrick. So, Patricians or Patricans, sana ang pwede. So, we are all Christians because of Christ, and He won for us our salvation and restored our relationship with God. And karon, natin 3 items na tanawon. Kung kisa sa Kristo, ang una, si Yesu Kristo sa history. Kanang kung sa history books, kanang normal na history, kanang based on facts. Pagkatuha, Jesus of faith. Kanang mga nasulat sa Biblia. Pagkatulo, through the cross. Kinsa ba si Jesus, kung saan effect akong nalaan, nag-suffer siya, namatay, to the banhaw. Karon atong unahon ang Jesus in history. Nasadahan na natin siya, di mo siya ka-explain. He is the only person in history ever pre-announced. Meaning, sa kadagang tao na sikat, siya lang ang kanang ay prophecy ba na ay mabot ka bata. Anak, sa mga dato, wala man po i-announce si Donald Trump, kaya mabot si Duterte kay naipanganak na pangalan kay Rodrigo. Siya man yung presidente sa Pilipinas puhon. Wala may anak. Pero sa tanan-tanan dyan yung mga tao, kay siya ng Jude. Pagkahuman, he was born in Bethlehem, basic. He was born in Bethlehem of a virgin named Mary. Ang papa niya, si San Jose. He came into the world to suffer, die, and rise again. Tinood man, suffer mo dyan siya. Karang in history ha, kung we say history ha, based on facts, pagkahuman, he rose again. He grew up as a young carpenter in Nazareth. Malamang, kag iyang papa po kay carpintero man. Then he became an itinerant preacher with a modest number of disciples, mainly uneducated fishermen and their relatives. Itinerant na nagkumag from one place to another. Mag-preach na din niya, taon-taon, dili na po, dili na po. Wala siya kanang isa lang ka-location ba? Dili para sa kaning mga pare na ito karoon, ano sila yung ilang area, mission area ba for 3 years, 4 years, or 5 years. Pero si Jesus, from time to time, naging balin-balin na siya. Ano naging mo niya for 3 years of ministry, 3 years, nagtawang po ng igadugayon sa iyang ministry, katong huwag pa siya. Next,
His father was a mere carpenter. Ano siya yung ganina that he experienced anger and grief. So, sama ni Jesus, ay sama na ito, gusto mo po si Jesus. Then he was a magnetic leader. Magnetic leader. Try to imagine, anak siya carpentero, anak siya ni Maria, kinsa dahil na sila. Nga wagkahuman, nakadali siya, o mga kaubanan, nung sunod sa iyaha. Sila Simon, sila Andrew, sila Levi, mga nagsunod na po sa iyaha. Yung pumunta ng pamalanduan ng bangkit sa dahil na siya, nga nung musunod man sila. So he became a magnetic leader that he was killed and nailed to a cross. So that's based on history. So pangkaduha, Jesus of faith. He did many signs or miracles. Ang miracles, mga milagro, pinakauna, katong nagkasal, nuhagdan o wine. So, hiwa na yung wine, ang mga nasa susunod na mga tubig sa mga patayan. So, that's a miracle. Pagkaman, he forgave sins, and we knew that. Then, he gave life. He gave life katong si Lazarus, 4 days na namatay, pero baban mo niya. Ibuhi niya si Lazarus. Ang katawanak sa isa kabiyuda na namatay na po, ibuhi niya. And milagro niya po siya, miracles niya po siya. Then he claimed to possess all power in heaven and on earth. And then he claimed that he will sit on the right hand of the Father and come to judge all mankind. And then he claimed straightforwardly to be God. Nasahin mo tanong natin, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Isa lang na sila. And then his contemporaries came to the realization that he was God. Kung ito contemporaries yung mga kasabayan with niya during that time, kanang na-prove dyan nila ba na si Jesus kay Ginoo dyan especially katong nabanhaw na siya kang iyong pagkabanhaw mo man to ang fulfillment sa gisaan mo banhaw dyan siya pero sa fulfillment nato na pamatutaan na Ginoo dyan siya di ba katong during that time i-check sa mga babae ang iyong luganan yung pagkahuman kay wala ko tayo sulod napakita na pananawon sa usang anghel na nabanhaw na si Jesus dito na yan nato ng mga lalaki hantod na-prove dyan nila na si Jesus dyan ay nabanhaw poon. So, mo to siya. Pag tanawon sa Biblia na ay mga lahi ng mga pinulungan ng si Jesus na siya kay ingani. Una, I am the vine, the true vine. Pangkatuha, I am the bread of life. Pangkatulo, I am the light of the world. And then ang pangkaupat, I am the gate. And then, I am the good shepherd. I am the resurrection and the life. I am the way, the truth, and the life. And by the way, kung umaabot na September, kay magtutupon na ang regional conference sa Singles for Christ, ang tema anak kay I am. So kung gusto mo mag-appeal, ang registration is 1,000 pesos. Wala pa kung pagulong sa deadline. Ano ba yung deadline? Wala pa? Wala pa yung deadline. Ang venue is sa Conval, pero wala pa kung ikabalo. Ay wala pa. Basta Conval siya. Basta Conval ang venue. So that's the regional conference of Singles for Christ. So motto ang Jesus of faith. Karon, let's go to Jesus through the cross. His suffering and death on the cross makes him our Savior and Redeemer. Katong gilamit sa cross, katong ipapatutan na giluwas kita niya tanan. Kung atong tanawon nagto sa 7 last words niya, di ba? May nandiyo muna, siya ngayon ang Ginoo. Kung atong tanawon ang krus mo na siya. Pero, tungod yung muna na yung instrumento para si Jesus kay mag-suffer, mamatay, di na siya basta krus lang. Anak, para sa mga Kristiyano, para sa uban, the greatest symbol of love, kay kung mga chocolates, heart, for Christians, the greatest symbol of love is the cross. Kay di na makita kung yung sila pag-igugma sa Ginoo. Pagano siya, di ba? Na there is no greater love than to lay down one's life for a friend. Ikaw, kaya ba niyo i-lay down yung life for a friend? Ihatag niyo para sa yaha? Sama sa himo niya? Depende sa friend. Yes, pero depende sa friend. Dito, kung sinabi mo ito kung yes ba bro? Kinsa ang puntahan na, kinsa na po na friend. Diba, kung yes, kinsa na friend. Promote yung Jumia, there is no greater love than to lay down one's life for a friend. And that is exactly what he did.
laid down His life. Kanya kani siya na krus, kung atong tanawon, mo niyang logo sa SFC. Mutanaw ka sa mga simbahan sa Romano Katoliko na ay krus. Moadto ka sa mga Orthodox Church na ay krus. Moadto ka sa Protestant Church na ay krus. Moadto ka sa Anglican Churches na ay krus. In short, ang krus ang isa sa nahimong common denominator sa tanang mga Kristiyano. Ang Christianity is the biggest religion in the entire world. Pero dili na siya usa lang Christianity na kumbaga ba, isang klase Christianity, daghan mga klase Kristiyano. Kita na belong ta under sa Romano Catholic or Roman Catholic. Sa bigger umbrella sa Christianity, we have Roman Catholic, the Orthodox Church, the Protestant Church, iba usap ang Anglican Churches. Kana sila tanan-tanan, nagatuo na sila kang Jesucristo. Katong nabuhi si Jesucristo after niya namatay, mo to ang fulfillment sa kanang saad sa prophecy. Ilan pa sa prophecy? Ikaw sabi sa sinundanan pagod, mo to ang patumanan sa tanang saad. So dito po na-prove, kung na-realize sa tanan na si Ginoo gayon si Jesus gayon ang Ginoo. Tanang organization sa simbahan, kasi sa kasing sekta sa Kristiyano, na Cruz. And then sa Singles for Christ, this is the vision of Singles for Christ. Now, every single man and woman experiencing Christ. Pero, ang challenge is, naku paayo. Kaya ba na ang every single man and woman will experience Christ? Kaya ba? Halimbawa, kung ikaw, ingon ka na, kinsa man imuhang kaya sangyawan, can you think of a particular person na kaya nimo sangyawan about ni Jesus? Kaya mo na pag isangyawan ni Jesus, pwede Jesus in history, Jesus in faith, or Jesus through the cross. Tungod anang tulo sa history, sa faith, o sa krus, na pamatugan kayo na si Jesus 100% tinuod na Ginoo. Pag human, tinuod po na tao, so dili siya 50-50, 50% God, and then 50% na tao. Kung dili, buong po 100% is God, and buong po 100% is human. At the same time, we have God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So, ingana siya. So, Jesus in history of faith through the cross, 100% true God siya, 100% true man siya. Pero, kani karon, ang gono, kabalo na taan na. Unya, kung sa may naan na. Karong nasayod na ta, kung sa mga naaan. I heard one story before about sa kanang isang kapitaliso ba na piniliso siya, wala man siya lingaw sa bulungan, ihimo niya, basa siya Biblia. Basa siya Biblia. Unya kaya wala mo siya laing lingaw sa itong ihimo niya, pabasa niya, ginajot daw niya tanan-tanan. Kapilagi ingon ang word na Jesus, kapilagi banggit si Maria, ana, pinakabuk ang tao, pinakabuk ang anghel, iyang gipangalanan kung saan pinakataas na verse, kung saan pinakamubo na verse, mga kung saan pinakataas na chapter, na hindi pa dyan daw tanan-tanan. Hantod, kung tanong siya, na even sila hang kanang pinirisuhan na area, kung tanong siya about the Bible, nagkala siya katubag. Kaya kung tanong siya, what did the Bible do to you? Kung saan nahimo sa Bible sa inyo? Niya, wala na katubag ang piniriso. In short, mas ihibawang tayo siya tanan-tanan, kung wala ka na unsa, wala ka. As I can remember, yung pa si Father Ramsel, ano siya na, it is not enough for you to be touched. Halimbawa na yung mga fog, na kalunga, it is not enough for you to be touched. It is also not enough for you to be moved. Hindi siya na, hala, na-touch yung ko sa iyong gingon, ingali-ingan na, hala, na-move yung ko. Pero mga pa si Father, siya na, it is not enough for you to be touched, to be moved. What is important is what you will do after. After being touched, after being moved. And now, that is a very big challenge for all of us. Kung napansin ninyo, ipaspasan naman ito na ako. Ang Jesus in history, Jesus in faith, Jesus through the cross. Kaya masing sa kadako ang kaalam na hibaw na ito about kang Jesus.
Pero kung wala ta natarog, wala ta kapag pagkatarog nato, wala ta siya gigamit pagkahuman, anak ko paggawas ato ani, wala na gihapon. So I would like to emphasize din na part sa last upper part ako na kaning challenge na ni, mo ang challenge kami sa mga batanon. That is why our CBCP karon mo na celebrate for 2019 the year of the youth. The church is giving the youth kita tanan mga batanon, di gali dili mga minyo, anak god, og dako kaayo responsibilidad na isangyaw si Jesus ngadto sa uban. Nay uban, mo na sila masangyaw nila si Jesus kailangan sila kaalam na gikan sa Biblia. Nabi uban ninyo na, magbisan mo kung sangyaw, kay gamay na kaayo ang akong nahibawan. Pero, mingon ubang tao na, makitaan ba nila sa iyaha si Jesus? Naganikanta na, God is watching us, di ba? God is watching us, God is watching us from a distance. Di ba? Dapat ginagamit anak kaya, dapat siya kanta ba na, hala, God is really watching us. Yung babos tumoy kay, from a distance. But God is not watching us from a distance. God is with us, Emmanuel. Since day one, God is not watching us from a distance. He is always with us, Emmanuel. Meaning, naaraman si Jesus sa tuwang tanan. Ang problema na lang anak nato, napansin ba nato na? Napansin ba nato na siya? That is why ang anchor verse sa Year of the Youth sa naghimo sa simbahan karon is about sa road to Emmaus. Na duha ka tao, di ba nabanaw si Jesus? On the third day, nabanaw siya, naiag ko siyang lumanan ng mga babae. Pag-open nila, wala ang nawa si Kristo, kung wala ang ingon na nabanaw na si Jesus. Na duha ka tao, pagawa sila o Jerusalem, pag-ilong sila sa lugar ng tawag ng Emmaus. Sinusayahanay sila. Sa sinusayahanay sila, ipasok na kalit si Jesus. Pagpasok ni Jesus, wala sila mabantay na si Jesus na itong istorya nila. Wala na narapag sa Jesus na ito. Ano siya? Kung saan naging istoryahan ninyo? Ano na ito ka lalaki na? Ang wala ka pabalong sila ni Papo sa Jerusalem ni aking mga adlaw. Ano siya? Ang kung saan naging ikabu? Ano siya? Ano din sila na? Ay, nabanhaw si Jesus. Kung imanan nila lahat sa mga Diyos, nabanhaw siya. Ano siya na? Ang upo-upo, di ay mo sa ipag-ingon ako. Nabanhaw din siya. Anak, kung siya na? Oo daw. Karang tunay sila story, layo siguro ang Jerusalem kung minuto ay sinabagtas na hindi sila, nabagtas. Hantod, along the way, nawaman sa istoryahan ay si Jesus na nag-istorya. Ang i-share ni Jesus is about the story, hindi na ito kay Moses, patulong sa mga propeta o sa mga scriptures before him. Meaning, from the very start na i-prophesize na muabot si Jesus, the story ni Jesus. Pag yung tanawin sa Bible, isa lang siya ka-verse. Wala i-expounded to kung sa kakadugayon sa nag-istorya. Basta ang sure, hayag pa sila, kaduha, wala ko ginayon, hayag pa to, naabot si Jesus, unya, habis na naaptan o gabi. Anak, pero kung ang gabi naman, nalis at sila sa lugar nilang tuan, hantod, nakansay sila ng mga on. Pagpangaon, kuha si Jesus upan, iyang bibisinan ng pan, iyang ibuak ng pan. Pagbuak sa iyang pan, siguro ang setup, siguro nakalingin sila. Wala mo nakbuka kung paano sa nalingkod. Siguro kayo nakalingin. Anak, yan kung mag-ibuak ni Jesus ang pan, pagbuak sa pan, masunod ito, and he vanished from their sight. Nawala na galit si Jesus sa ilang pananaw. Kung duha ko si Cleopas, si Cleopas mo isa, nawala na galit si Jesus. Antod ang duha na panahon na, anang isa sa duha, ana siya sa isa. Wala ba ang atong kasing-kasing ng baga-baga sa kadasi? Katong panahon na ginistorya ni Jesus, di ba na-story si Jesus about ako dito kay Moses, mga propeta, pati sa mga scriptures? Anong isa na, wala ba nagbaga-baga ang mga kasing-kasing katong time na ginistorya nila? So, namalandong sila. Ang imo sa duha, namanit sila sa Jerusalem. Nga ilang i-proclaim na si Jesus giliw tinuod na nabanhaw. And that same thing goes for all of us. Anak, God is not watching us from a distance. He is with us, Emmanuel. Ang anak-anak, wala para ito napansin na naaraw din si Jesus all this time. Naaraman siya. Ano Willy, kung
ako yung pungutanan na nasa may reaction yung mga bunga. Kung sa isa siya, na siya yung mga bunga na ma-realize niyo na naalang tayo mawala na. Kita, kaya ako makabot sa point na mawala. What if mawala siya niyo? Kaya ako nagkamurag, very morbid idea lang. Na what if wala pinuod ba si Jesus, yung biyaan na yung pinalive, anak, di ba kaya ito ma-realize ka ng present moment ha? Na present moment, di ba kaya ito ma-realize na just naarabay siya yung kabantay. Anak, so muna ang mga challenge for all of us. Ang pangutanan mo, anak, kaya ba nato na? Kaya ba nato na maipakita o ma-feel o sa una ha, ma-feel sa pagalingon na, indeed, Jesus is with us, Christ is within us. Halimbawa, kita, kung pasalamat ng kaayo may SFC na natin mga bagong participants na willing to join the community about Jesus, about the community, about God, about being Christian. Anak, but this is not enough. Ang pagsimba will never be enough. Ang pagkampong sa mga ani na to will not be enough. Ako ang pag-sili-sili sa tubangan will never be enough. Never, never, never. It will never be enough. Sa new era of evangelization, in the new era of evangelization, Pope Benedict XVI, St. John Paul II, and Pope Francis always emphasize na kita, paningkamot man ta na matarong. So, we go to the church. We go to the church. Dati, sa dinun na para ikaw masangyawan, you need to go to the church. And then, ang nagagawas na sa mga laing-laing lugar, ito mga pari, mga misyonero. Pero, di karon sa pagkarong panahon na, dili lang po sila ang mga pari, ang mga misyonero, kundi kita mismo tanan. Ano ba si St. John Paul II? Dili ka magkulang. Kaya nakaagto naman ta din ha, it is now our responsibility to go out. Dili ka rin na mawawala sa ibang Katoliko na go out sa simbahan and proclaim what we have learned inside the church. And this is the Great Commission. We are all commissioned to do this mission. In short, we are all in mission. Coming here is not only about CLP. Coming here is not all about i-invite mo sa inyong friend. You came here, wala na kabalo kung sa pinakarason, dahil ang rason, you came here perhaps because you are trying to answer a mission. That is why ang tema sa itong Year of the Youth, Filipino Youth in Mission, beloved, gifted, and empowered. So, ang mga batanon na ay dakong misyon. Kung wala pa ang mga karang bayani, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Pero mula ng simbahan, the youth is not only the future of society. The youth is not only the future of the church. The youth is the present of the church. Ano ba si Cardinal Tagle na the youth is the present of the church? Meaning kali mga naong nani, na naadinhi, puhon-puhon, mo ni ang makita nato na mutambong sa MRS. MRS, nga ko mapamama-papa. Unya, naatay kaabag. Naasya na to. Mo ni mga naong na naa sa MRS. Puhon-puhon, o maabot, wala kabalo pila ka years from now. Okay, kita ang present at the same time, kita po ang future. Kung sa ang kahintang sa itong mga batanon, nagawa huyang ka yung mga batanon. Most likely, so maabot na panahon, let's say, 10 years, 10 years, masigana po kahuyang ang mga haptong sa umaabot. That is why ginapakusgan nila always na naatay dapat himuon, we are all in a mission. Ang problema, kaning burkahan. Kinsa nakatry na ka na kung mula kaway na ka, kunya pagkawasin mo sa door na kaya na-remember na lingtan. Kunya pagbalik ni mo, wala ka, kasi kumuha mo lang po. So kaya wala mo na-remember balik, nigawas na pagkabalik. Pagbawas mo balik sa inyong door, na-remember na po di mong sinukuhakon, ning balik mo ka para yung kuhakon na June.
Nakatay ng mo anak. Yung parang kulbaan na ko, patay. Di ba may nagpuntahan ng hall? Kasi matayos ko na kawala. Kasi tanan nagtangan din mawala po kay times 2 ang effect. Di ba pa siya sa isang kapuntahan patay. Times 4 siya siguro. Basi pagawas na ito kaniying door, malintan na ito talang nakapunan. Kaya nalintan man, usa may isang yaw. So muna pang hawakan na ito. Na abot na din dili mo na siya about kung ni CLB. This is all about a mission. We have a mission. And ang kaning mission na dili siya kahimuon sa isa lang katao. Kaya si Jesus, gani, dili mo niya kaya. You try to imagine si Jesus, 33 years man lang siya, tama, niya nagbilansang naman siya. Wala pa siya nakalakaw, hingga sa iyang lugar, good. Wala pa siya nakalakaw o 150 kilometers away. Pagkikan sa Santo Tomas, that's like from here to Mati. So kung imo na siya ituyok sa mapa, so na siya Mati, Oval, or Gamay Agustan, pagkahungan Gamay del Sur, o Gamay Bukidnon, mura na ang nagtuan ni Jesus kalayo. Pagkahungan, nangyayang pa siya mga sumusunod, di ba, itinerant preacher, o yung magdating either, kinsa man tawag ko yan ang mga apostolis, mga disipulo na nagsunod kaniya. Try to imagine alat na kagamay iyang nagtuan, pero siya ang naay pinakadako number sa mga magtotoo. Dahil lahi man ta na ay Romano Katoliko, Orthodox, Protestant, Anglican, na ilahi, ang common denominator ana is we all believe in Jesus, we all believe in God. Walang common denominator. Bahala sa uban kay oneness, ako kay Trinitarian. Pero ang common denominator nga po, naatong po si Jesus. Ana. And then, milyon-milyon ang nagatuo na kita, nakaakto na ta sa laing lugar pa. That's more than 150 kilometers away. Si Jesus, kita ko sa 150 ng kilometers, dito lang siya tuyok-tuyok. Siguro wala may plane sa una. Ano na, may mga airplane. Nalay mga sakyan na napaspas managan, so makaakto ng mga lagi na lugar. We try to imagine how small the ministry of Jesus is. Yung pagkahuman, nikatan siya sa tibuok kalibutan, and it is now the biggest religion and Christianity. If Jesus was able to do that, siguro, sa pagsanyang programa, we will also do that. And sa pagka-prominent na figure ni Jesus, siya ang nag-iisang tao sa tibuok kalibutan nga natuma ang panahon. Diba? Siya ang nahimong parang murag zero ba kung sa math, pag-uwi, siya ang zero din ha. Na ay BC o na ay AD. Tungod na po na sa iya ha. Before his coming, pagkawaman after sa kamatayon, tungod sa iya ha, natuma ang panahon. That is how prominent Jesus as a figure sa history. And hindi na siya basta-basta ninganan lang. More than the challenge sa ato ang karon. Pero napawalan ako, are you up with the challenge? Are you up with the challenge? Kung tuwag mo, yes, I'm up with the challenge. Next question, up to what extent can we sacrifice to do the challenge? Jesus sacrificed his life. Ikaw, kita, up to what extent can we sacrifice for the fulfillment of His Word? Pawalandungi, Dio gracias, may God be praised. Thank you. Absolutely. Muna to siya ang talk na ko for this afternoon. And next meeting, kung atong pansinon, nagman siya apply sa gamay. Di ba, nagsugot sa God's love, pagkakuman, who is Jesus Christ. So, pasumpay na siya na teaching hangtod sa kinalasan good, dili siya ka nang pinakalit lang. So, kung napansin ninyo, ang cross ganina, wala ko lang mag-expound. Actually, pag pag-discuss kay, naasa isa sa mga talk, na-expound to siya, kung sa ba ang mga reflections that we can make sa cross.
Pagkahuman si Jesus, ang i-present lang isa oral history, nakasulat sa Biblia, pero ang i-present din ko, mayroon ka ito. Daghan mo siya ba ay mga naisulat at dili nag-apil ng dinhi. Anak. Then Jesus on the cross, dili na ito siya mao kung sa ang nahikapo. Wala na kabalo sa entire story, pero we can reflect how great and amazing Jesus is. You try to imagine kung ginansang na siya. Kung ginansang na siya ba? Sakit ba yan na ako? Masaya kung igamit ang lansang tinuod. Imagine na ito, gamit ka o 2 inches na lansang. Ano lang, 3 inches. Dili mo na siya kanang kapaga, di ba? Kasi tawag ka ng head dun sa lansang. Kung ginagawa ito sa inyo ha, hindi nakamitay ka sa cross, di ba nakababa man siya no? Wala kayo nakakakiyan kamot. Ay, nalapos ba? Imagine na niyo ba? Wala kayo nalapos. So most likely, para hindi mo nalapos ang kamot, anak dako ang ginansang. Dili, imagine ninyo ba na kung gilansangan ka, syempre, nagtitay ka, nalikama ko siya balat siguro nung para hindi matagap, kung wala dyan na anak, natatanggal ka mo sa krus, kaya gamay na mo nag-head ng lansang. So sure, kaputan ko siya na lansang. And you try to imagine the pain. Nga nakadako, nakalalong na pain ang i-sacrifice ni Jesus. Karon, ato ang atong part, ang atong muon. Sa inyong ginapangayo na ni Jesus, kaya siya, isa rin sa ginapangayo niya. So, that's a challenge for all of us. Ayun din. Alright, thank you so much, Kuya Walter. Kuya. Okay. So, karon mag-proceed sa itong discussion groups. So, every after the talk, naatay recap, tapos naputay sharing. So, magpagawas ang gusto sa inyong mga insights, kay ano ba ya, good thoughts are meant to be shared, di ba? Mas maayo ba siya kung i-share ba siya? Di ba, kung nakay problema, sulti magaling ka, magita sa mga BFF para kung i-share, di ba? So, how about ang mga good things na mo na-learn? So, mas maayo na siya i-share na siya sa uban para unlimited ang ang grace. Kay each one of us, lahi matag perspective. So, karon samtang nagapaabot ta sa ato ang grupo, ginaano man ta, diba? Last week, napunta discussion group. Karon po, napunta pag-o nga discussion group. Kaya na may wala nakabalik, na po yung mga nagbabag ng agi. Nana ang list? Nana. Okay. So, ato na do the honors. Isuotay na ko, guys. May hapon sa kanan, so muli ang ito ang groupings karon. Isa na rin attend last Sunday. So, ba ito ang kuan na ang DJL. Ay si Tonton si Tonton pa rin mga June. Tapos, ang mga kuan, leader, si Eli. So, kay Eli, ang sa grupo ni Eli, mausikuan sila Katan, Jubilin. Purpose. Si Purpose lang na si Regine wala, si Chesley o si Charito, Kubihano. So, sa grupo mo ni Eli, since wala man si Eli karon, ato sa i-take over na to kay Kuan, kay Sis Cassie Kentoza. Tapos, ang kay Kuan, Rako. Rachel. So, wala to sila nun. Ang kay Rako, isa rin na si Kubiano, si Chesley o si Corpus. Tapos, ang kay Rako, kay si Eliera, Parola, Fuentes, Juarez o si San Morin, ang kay Rako. Razel o si Iris. Baka last name si Ate. And then sa brother, kay June, kay Naas ni brother Jemar.
Brother Jemar, tapos idugang nato si Patrick J. Ibanez. Kung si Taray, Jomar, si Brother June. June, pakitake over sa ating nila. Tapos kay Tonton, since wala man si Tonton, ako ginatawagan. No, si Ninyo. Nin. Labi ni si Ninyo, naano din siya pag-meeting. Take over sa naman na si Ninyo pag-meeting God, so wala mo si Tonton, hindi pa si Tonton. Pero si Tonton dyan ang inakupalit na leader. Si ang naa si GJ, tapos si Kevin. Si GJ lang po lang nakakalog, so nadugaw lang si Philip. Isa na si Philip Jano. Tawag na pa rin mo? Si Sandra, ito sa exam na rin mo. Si Pisania o si... Ay, si Patrick. Si June. So, si Kuan, si Pisania o si ano? Si GJ kay Brother Ninyo. Okay. So, sige na, mag-proceed na ka na yun. Sa na ko kay Elay, ang kay Elay, kay si Kuan, Chesky, si Charito, o si Aren. Tapos kay Rafu, kay si Razel o si Iris. Tapos kay Brother Jun, si Jomar, si Jimar, o si Patrick J. O kay Ninyo, kay si Kuan, GJ o si... Sige, proceed na. Okay, so tagaan lang muna mo o 30 minutes. Ay, mga 20 minutes lang di ay. 20 minutes para ma-share. And always remember how open and close with the prayer.